Tira ako sa Basco Street, Intramuros, Manila. Doon ako nagkaroon ng isip. Dito ako nakita, dito ako lumaki. Ginagawa ko dito sa Escuela Taller o sa trabaho ko. Isa ako sa mga heritage protector, isa akong mason. Kita ko yung Escuela Taller na nagtitrain sila ng mga out of school dito. Kaya may kahit na high school graduate lang, pinasok ko. Tinitrain nila hanggang sa mahasa, as kinukuha din nila as worker din. Ako si Edcel Paul Maucay, tumutulong para maibalik yung ganda ng Intramuros. Para mas maibaganda ang Intramuros para sa lahat.